Hey, what's up mga meg? So, for today's video, it's our day 7 in our daily vlog. So, ngayon guys, may gagawin tayo ngayon. Kasamahan ako natin each mamaya. So, makikita nyo kung ano yung gagawin namin. So, ngayon ay, kakain muna kami. Bibili muna ako ng ulam. Butterfly! Butterfly! Kasi butterfly eh. Oh, no, butterfly. No, she go on butterfly, no? Yay! Butterfly! Buttertail. Butterfly! Butterfly! Pagkakausuga. Ayun. Pagkakasuway. Butterfly! Buttertail. Ano si buttertail, oy? Tiki. Di ba niya maglabot ko ng butterfly ka? Di mo tiki. Goodbye, butterfly. Later. Anong ginagawa mo eh? Ano yan? Experiment? Magkano naman nabili yan? Piso. Ilan ang binili mo? 5. So anong gagawin mo dyan? Magiging Milo. Masarap ba yan? Yes. Natikman ko to kagabi. Patike mamaya. So guys, sobrang raming lamok guys. So guys, ito guys, sobrang rami na guys. Samahan niyo ako magtimpla. Ako lang magtimpla, hindi si Tito Enyo. Pagalitan naman tayo ni Mer S. Galing mo ah. Kahit ano-ano lang trip ko guys. So, lagyan na natin ng tubig. Oh! Eh, pagkita sa vlog training ba? Eh, na siya, hey, what's up mga Meg? Hey, what's up, Meg? Yung batang malito. Tayan! So guys, sobrang sarap nito guys. Bye-bye. One eternity later. Hey, what's up mga Meg? So guys, guys, magluluto kami ng bigas. Ha? Ito So na. hindi ko alam ito guys. Oh my God! Experiment lang tayo guys. So guys, mag-experiment. Experiment lang tayo guys. Game. Okay. Ito guys ay wanapak rice. Ito ay Wana. manapak. Ay manapak day guys. Manapak rice. So itong gagawin namin ay experiment by Atinich. Later. So guys, bahog man siya guys. Uy. Magluto na lang kami ng sardinas. Uy. Magluto kami sa bahog guys. Sardinas na yung kakainin natin. Okay, sardinas lang. So let's go guys. Ito na tayo na. Sardinas at itlog. So ito na lang yung ulamin namin kasi hindi ako nakalit dito eh. Mabaho pa rin ako eh. Hindi ko gusto yung amoy.
So Ate Nits, let's go! Harot ne. Hop, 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 hop! So, para sa itlog na niluluto, guys. Ikaw na, uy. Na. So ito na guys, no? Let's go na, kakain na kami So, natin. let's go, guys. Kakain na kami. So ito lang yung, ito So, yung, kami lang dalawa ni Tito Ining at ni Ma'am Sitin ang kakain nito, guys. so guys, no, kanina. Ito lang yung ulam namin kasi masarap din. Ito, meron din kami miswa. So alam nyo yung miswa guys, sardinas din to. Sarap to. Paborito ito ni Chin guys. Miswa. So si Chin kasi tapos na kumain kasi paborito niya kasi itong miswa eh. So kaya naguna-una siya ng kaon. Kami lang nahuli ni Tingnan kami niyo. tatlo ni Ma'am Sitin. Guys. Gusto ko lang. Alam niyo ba, guys, sobrang timi ko kumain. Alam mo niyo ba, yung timi, yung hindi mabilis kumain. Ang sarap ng luto mo ah. No? So guys, sabayan nyo kami kumain, guys. Ipakita muna natin ulam natin. Sige na. Yan, ulam namin, guys. Miswa. Sardinas. Ani. Kaya. Nagpamisod na kainin vitamin C. Intro. Ang baan na ito? Ano ko? Anong kailangan kong gawin? Sarap ng miswa guys. So, tikman ko ang miswa. Anong ma-feel mo sa miswa? Wala pa ako nakatikim ng miswa, guys. Ano? Sarap na. Yes, sinong nagluto? Kakal mo. Sa una, guys, sobrang parap magtimpla ni Tatay Siniboy. Ngayon. Ngayon, parat-parat. Ano? Parat-parat na, hindi na parat. Ha? Mulibog ko ni mo eh. Dili na parat. Nanong? Pare atong, Parat-parat na. kagaya atong nagmukbang ka, sabi mo, spaghetti ay masarap. Pagkatapos ng mukbang mo, sabi mo, hindi masarap kasi sobrang tamis. Tapos sabi mo ba doon, ang sarap guys kasi daming gatas. Tapos pagkatapos ng vlog, sinabi mo, hindi ko gusto guys kasi sobrang tamis. Sabi ko, hindi ko na kaya kasi sobrang tamis na sa tutunan ko, sobrang katul na. Ganun pala. So guys, mayroong nanonood ng vlog namin dito, guys. Sino? Naririnig niyo. Sino? Okay. Kuya Vince Oy Meal. Subscribe. Ito ang channel niya, guys. So, ang merong channel dito sa amin, guys, ay si Mercenary Boy TV, Tagal ng trabaho din. JJ and Joy, Tagal ng trabaho. Vince Oy Meal. Migil mo talaga yung trabaho mama mo. So, kita lang ba dalawa kakain ito? Tapos na si mama mo. Saan naman? Sobrang dami ng kanin ko, guys, pero sobrang gamay lang yung sudan namin. Dibuha pa ko mo. Ngayon lang ako malakas kumain, guys, kasi may vlog. Alam nyo guys, pag hindi nag-vlog, ang hinay So, kumain natin. ano ang aklas? Ayun, tapos na kumain si Ma'am Sitin. Ayun, Ayun, aagi na. agi na. Hay, dumaan. Okay, dumaan si Ma'am Sitin kasi Ma'am Sitin yun guys. Parang white lady, no? Ayun ay, walang Ayun, tingog-tingog. ayun, ayun. Ayun guys, para siyang amaw guys. So, nandito na sa JJ and Joy, guys. So, bakit kayo nandyan, guys? Kasi nagluluto kami ng sardinas, guys. Ayun, bata usay guys. So, guys. Walang kang... Ayaw na? Ay! Busog na kasi siya guys ha.
So guys, kuan na ni sudan. Mga. Ang inulam namin kagabi guys ay sardinas na repolyo. Ngayon. At sa kanila naman ay sardinas na ganito rin. At ngayon naman, pag Ano? kanilang buntag, repolyo din na merong sardinas, Ngayon? sardinas na naman. Ilang araw na itong sardinas? Pang-apat? Baka naman sardinas no? Bakit gusto mo ng sardinas? Bakit gusto mo ang sardinas? Sinabi ko bang gusto ko ng sardinas? Hala! Sabi mo, ikaw rin. Atay ka. Di ka nabigyan ng sardinas. Ayaw pala ng sardinas eh. Dae ko. Sinabi ko hindi ko gusto ng sardinas kasi Anong hindi mo gusto? kung hindi lulutuin ng sardinas, hindi ko gusto. Ah, lulutuin na pala. Guys, magkilamot na lang ako guys, pero nang hinaw naman ako kasi kinuhaan silang aking kutsara. Nilaya ko nas be. Nes. Nilaya ko nas be. Latiners. Busog na rin ako. Ay, matay yung tubig na. Tingnan nyo guys, mayroon akong bukol. Bakit? Ano nangyari dyan? Hindi ko alam. So guys, kakatapos lang namin kumain ni Ate Nitch, no? So ngayon ay magtitimpla na ako guys. So thank you so much pala ni Ate Alma dito sa Canada mug. Ang ganda ng baby ko ah. Here's a meg. Here's a meg. Sugat maligo. Uy, tapos ka lang maligo. For your information. Ano na sa? Let's go. Say that. And I! Ten! Kulo na sa manu. And I! Ten! Ko!